Pinoy Bus Driver TV. Parang nangalis nyo lahat, mga advocate. Lagot siya ang mga. Lunes, ito yung biyaheng ko. 1821. Almost yan, buksit. Wala pa tayong biyahe, buksit tayo. Busunta mo natin ang mga restro. Mayroon na ba? Yan si Mr. Cleope, saka si Pitoy. Si Pitoy Prado. Ito naman si Allen. Yan yung buhay. Vincent! Ayan po set, pagkagaya niyang 1807. Ang driver dyan si Manungsong saka si Lyson. Extra. Kapalitan na ni Badong. Ayan, Bigmusit. Dalawa rin ang biyaheng Davao ngayon. 1903 sa 1852. Yan ang biyaheng ng Davao ngayon. Wala pa, nandun pa sa loob yung 1852. Ayan, napusito tayo. Alas na yung Panabaw. Sunod na ba yung 1852? Davao rin yun. Kaya pa yung pasar dyan, Panabaw rin yan. Saka pamasin. 1817 ang pamasin ngayon. Ah, 1817 may kumusip. Kabiyahe na. BB115 ang makina. Ang driver si Mr. Omega saka si Tanawan. Sibitin. Lihat ko ngayon ang masin. Meron tayong bisita dito. Biglang dumating dito sa Kia sa Pasay Tramo. Shout out yan kay Tapito. Kay Bumbasi, tsaka kay Banyes. Saan ka kayo ngayon? Yung mga... Yan, Bicol lang sila eh. Sa Pier si Shuttle yun. Oo. Na Villarosa. Saka si Galula. Si Fortaleza. Mga biyaheng happy lang dati si Payat. Hindi oras natin tumingin po dito. Magpadala siya.
Saka may binigay na patalon, 3 braso. Dagdag na naman to, pusit na tayo. Salamat, Tito Pusit ha. Subscribers mo. Subscribers, Tito Pusit, si Ray Labong. Yan ang bisita ngayon dito. Sa araw ng Lunes, December 19. Bakit sa kay Banyes, driver namin sa SMSI. Shoutout sa inyo. Okay, Okay lang Villa Rosa. Tyson. Magkati yan yan, Fortaleza. Tito Pusit, ito naman yung pangalawang bebeng Davao. Kanina umalis na yung 1903. Ito naman kasunod, 1852. Bago na ang mukha nito. Pati light, bago na. Yan, si Dodong Siano. Pugsito tayo. Yan, si Dodong Siano. Taga Hinatuan. Surigao. Sakay na kayo, papuntang Davao. Surigao. 2837. Biyaheng Tabako, Legazpi. Alis na, papunta ng Pitex yun, Pugsit. Ang ating driver si Mr. Villarreal. Iyan dalawa, hindi pala si ano pala magkakasama. Si Villarreal saka si Lintigan. Tingnan natin yung base namin ko Pugsit na pakabango. Pag mga VIP ko talaga, oh. Oh. Oh, ang ganda. Hindi ka nag-BBI? Di pa, wala mong restro. So sabi ako, papuntang Pitex, doon ako sa bus matutulog. Pugsit na tayo. Wala pa pala. Ha? Wala pa pala ang restro. Wala pa, bukas pa daw. Bukas pa. Oo, yeah. Balik naman ako dito bukas. Doon lang ako lagi nagbubantay sa 1 and 2, 3. Baka yung mga restaurant. Oo. Expire. Oo. Pati yung 1839 daw. Kasama na daw lahat. Yan yung biyahe Davao, may Pugsit. Hapon na. Oo, hapon na. Hindi, yung dating schedule yan na alas 8, di ba? 8 ng gabi. Ayan pa yung pasayro na pamasin may Pugsit eh. PPA kasi yung 1890, yun ang magmasin. Hindi natapos ang 1817. Ginagawa pang aircon. Kaya yan ang pasayro nila. Ha? Hindi natapos. Hindi natapos. Kuhan yata? Blower o condenser?